Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. You're with Senior Simo. Senior Simo. Senior Simo. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa na namang episode ng ating palatuntunan ng araw ngayon na Miyerkules, 6 ng Agosto taong 2025. Cebu Province Charter Day, mga ka-isyo. Welcome po sa inyong lahat dito sa ating palatuntunan na Issue 101. Pero bago po natin mga kaisyo, by the way, no, mayroon po tayong dagdag pa na live stream mamaya. So abangan nyo po ang pagtingin natin ilang bahagi sa naging botohan kanina sa Senado tungkol sa impeachment, mga kaisyo, na may kaugnayan sa naging desisyon ng Korte Suprema. Pero sa episode na ito mga kaisyo, bakit naging issue ang 1-year bar rule? Sa pinakahuling inilabas na desisyon ng Korte Suprema kaugnay sa impeachment case laban kay Vice-President Sara Duterte. Kailan ba magsisimula ang pagtukoy na ang isang impeachment complaint ay posibleng pumasok na sa 1-year bar rule? Yan po ang ating pag-uusapan dito sa ating palatuntunan mga kaisyo. Pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan, huwag pong kalimutan na mag-like sa video na ito. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo ay mapapalahanan kung sakasakaling tayo may live stream katulad nito. At huwag po din yung kalimutan i-follow nyo po at i-like ang ating Facebook fan page sa Sitio Simod 101. Isama nyo na rin ang ating X, TikTok at Instagram. At panghuli mga ka-issue, inaanyahan ko po kayo na sumali sa ating group page na mga ka-issue sa Issue 101. Kung mayroon po kayong Facebook account, pwede pong i-search nyo lang po ang mga ka-issue sa Issue 101 na pangalan at mag-join po kayo. Unlimited po mga ka-issue. Welcome po ang lahat as long as disente po ang inyong mga post, ang inyong ibahagi sa group page na yan mga ka-issue. At you give also respect to other members mga ka-issue. So yan po ang ating introduction at panyaya sa inyo mga ka-issue o imbitasyon sa inyong lahat. Kaya huwag na po tayong magpaligoy-ligoy pa. Umpisahan na natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan ng kasama po inyong lingkod na si Senior Simo. Senior Simo. Okay mga ka-isyo, so noong Hunyo 24, taong 2025 na issue ng Inquirer.net, sinabi ng spokesperson ng mga this is June 24 mga ka-issue, bago pa ang June 30 na expiration ng 19th Congress. Yung spokesperson kasi ng prosecutors ng impeachment complaint mga ka-issue or impeachment case na galing sa House of Representatives mga ka-issue ay nagpahayag na wala daw silang nilabag sa 1-year bar rule. So yan po ang ating tatalakayin sa episode na ito. Pero mamaya, abangan nyo po, ang isa po nating tatalakayin ay yung nangyari sa botohan kanina sa Senado. Pero mayroon po tayong tutukan lang na nagsalita doon na makikita po natin kung gaano talaga kabigat mga ka-issue ang mga sumalungat
sa naging desisyon ng Korte Suprema. Pero sa ngayon, ipaliwanag ko po sa inyo muna itong 1-year bar rule. Dahil sabi ng House panel or ng spokesperson ng prosecutor sa impeachment sa House of Representatives, mga kaesyo, ay wala daw silang nilabag na 1-year bar rule. Sabi ni Attorney Antonio Bucay, mga kaesyo, na the constitutional provision stating that only one impeachment proceeding should be initiated against the same official per year was not violated in Vice-President Sara Duterte's case. Wala daw nilabag, mga kaesyo. So ano ba tong 1-year bar rule? So dito tayo, mga kaesyo, sa Constitution mismo. Pag-aralan natin itong 1-year bar rule para malaman po natin kung ano ba ito. Okay. So puntahan natin ang Article 11 ulit na nakalagay doon ang regarding the impeachment. Again, Article 11, mga kaesyo, sa 1987 Constitution. Sabi dito, okay, under Section 3, Paragraph 5, sabi dito, mga kaesyo, no impeachment proceedings shall be initiated, take note of the word, initiated, against the same official more than once within a period of 1 year. Okay, klaro po dito, mga kaesyo, na walang dapat isampa na reklamong impeachment laban sa isang impeachable official sobra sa isa sa loob ng isang taon. Okay. Take note, the word is initiated. The word used here is initiated. Kailan ba mai-initiate ang isang impeachment proceeding? Now, sabi dito sa Section 3, Paragraph 1 ng Article 11, mga kaesyo, na the House of Representatives shall have the exclusive power to initiate. Okay, again, the House of Representatives, itong Kamara, shall have the exclusive power to initiate all cases of impeachment. Okay. Klaro, no? House of Representatives shall have the exclusive power to initiate, and no impeachment proceeding shall be initiated against the same official more than once within a period of 1 year. Okay. Now, kasi ano bang nangyari sa impeachment case ni Vice-President Sara Duterte? So balikan natin yung naging desisyon ng Korte Suprema tungkol dito sa impeachment case ni Vice-President Sara Duterte. Okay, tingnan natin kung anong nangyari, mga kaisyo, para malaman natin kung nagsimula na ba, na-initiate ba yung impeachment proceeding o hindi pa na-initiate yung impeachment proceeding. Klaro? Okay. Pwede po kayo makisali sa ating talakayan. Magtanong po kayo, mga kaisyo. O magdagdag. Kung sakasakaling hindi po klaro ang ating paliwanag dito, pwede pong dagdagan ninyo ang ating pinagsasabi dito o pwede ninyong i-correct. No, baka sakaling nagkakamali po ako sa pagpaliwanag. Okay, so ito po yung naging desisyon ng Korte Suprema sa kaso o sa impeachment case ni Vice-President Sara Duterte. Sabi dito, on December 2, 2024, private individuals and various organizations led by Teresita Quintos Deles, so on and so forth. Hindi ko na lang bigkasin yung lahat, mga kaisyo, para hindi po tayo maubusan ng oras.
Okay? Filed an impeachment complaint against Vice-President Sara Duterte in the House. This is, according to this decision mga kaisyo, first impeachment complaint. Alright. On December 4, another group nagsampa ng impeachment complaint. Okay. So, this is, take note po mga kaisyo, the word used here is complaint. Okay. Nagsampa ng second impeachment complaint. Next. On December 19, another groups. By the way, mayroon pa pala tayong isang episode na atin pong pinag-usapan itong mga nagunahang magsampa ng impeachment complaint laban kay Vice-President Sara Duterte mga kaisyo. I-search nyo lang po sa mga videos po natin live. Just take note of the date. Mga December yon. Okay, on December 19, another group nagsampa mga kaisyo, and this is the third impeachment complaint ayon dito sa nakalistang facts ng desisyon ng Korte Suprema. Maraming po salamat sa nanonood dito mga kaisyo. At least hindi po ako nag-iisa at yaw lang dito mga kaisyo. At least mayroong nanonood, no? Okay, maraming salamat po. Now, the three impeachment complaints were filed pursuant to Article 11, Section 3, Paragraph 2 of the Constitution as implemented by Rule 2, Section 2B. Ito na mga kaisyo. Kung panoorin nyo po yung previous natin, sinundan natin na episode dito, atin pong tinalakay yung Rule 2, yung debate ni Attorney Libayan at ni Kristan, tinalakay din natin yung Rules of Procedure on Impeachment Proceedings of the House of Representatives, mga ka-issue of the 19th Congress. This time, tatalakayan natin ulit para mas malinaw at maintindihan natin kung kailan na-initiate. Because that is what the Constitution have mentioned, na walang pwedeng i-initiate, the word is initiate, na impeachment proceeding sobra sa isa sa loob ng isang taon or 12 buwan. Okay? So, the three impeachment daw were filed pursuant to Article 11, Section 3, Paragraph 2 of the Constitution. So, what is written on the section on Article 11, Section 3, Paragraph 2? Ito. Section 3, Paragraph 2. A verified complaint for impeachment may be filed by any member of the House, congressman. But since those are private citizens, they qualify this portion here. Or by any citizen upon resolution or endorsement by any member thereof. Now, sabi sa desisyon ng Korte Suprema, as implemented by Rule 2, Section 2B. So, puntahan natin yung Rules of Procedure in Impeachment Proceedings. Ito, Rules of Procedures or Procedure in Impeachment Proceeding or Proceedings ng House of Representatives. Okay, sabi dito, Section 2, Paragraph B. Anong nakasaad? Section 2, Mode of Initiating. Take note of the qualification. Ano ang proseso na nakapaloob dito sa House Rules mismo mga kaisyo? Sabi dito sa Rule 2, Initiating of Impeachment, there are three mode of impeachment. Pero dapat na tandaan po ninyo na itong Section 2 may nakalagay na proseso. Ano yung proseso mga kaisyo na nakalagay dito? Impeachment shall be initiated. Take note, impeachment shall be initiated. The word here used is initiated by the filing and subsequent referral to the Committee on Justice
Ibig sabihin, in order for an impeachment case to fulfill the word initiating or initiated or initiation, mga kaisyo, it shall be, upon filing, must be referred to the Committee on Justice. Ibig sabihin, kung ikaw ay isang reklamante, ikaw ay nagsampa ng impeachment case, dapat, kung ikaw ay pribadong tao or ikaw, citizen, no, pribado, kahit sino, pribado o publiko, as long as you are a citizen of the Republic of the Philippines. Base dito sa paragraph B, a verified complaint filed by any citizen upon a resolution of endorsement by any member thereof. Any member, ha? So in that case, yung tatlong Decemberians na mga impeachment complaints, mga kaisyo, ini-endorso yun. Balikan natin, ha? Sino ang mga nag-endorso? Yung una, ang nag-endorso ay si Ngiwi Boy, no? Si Boy Ngiwi, si Percival Sindanya ng Akbayan Party List. Ang pangalawa, inendorso ng Kamatayan Black nina Castro Brosas at ni si Raulo Manuel. Ang pangatlo ay iniendorso ng nina Gabriel Bordado Jr. ng 3rd District ng Camarines Sur at ni Lex Anthony Cruz Culada ng Aambis OWA Party List. Okay, may nag-endorso. So, checklist tayo. May nag-endorso. Okay. Sinong tumanggap? Sinong dapat tatanggap ng file? Filing pa lang to, mga kaisyo. Sinong dapat tumanggap ng filing? Kasi dapat pagtanggap ay i-refer sa Committee on Justice para ma-initiate yung impeachment. Kuha nyo, mga kaisyo. Para ma-initiate yung impeachment, dapat may tumanggap kasi nag-file ka. Pero kung ikaw ay isang citizen at hindi ka membro ng House of Representatives, dapat mayroong mag-i-endorso. Klaruhin po natin. Dapat may mag-endorso ng, kung ikaw ay hindi isang kongresista, ikaw ay hindi kasapi ng Kamara, mga kaisyo, dapat pag nag-file ka ng impeachment complaint, may mag-endorso nito na membro ng House of Representatives. Maliban na lang kung ikaw ay isang membro ng House of Representatives. That is paragraph A. But in the case of the Vice-President Sara Duterte's impeachment complaint, yung tatlo are filed by citizens. And the three of them are endorsed by representatives or members of the House of Representatives. Okay. So, anong mangyari? Ini-endorso na? Check. Nag-file ka? Check. Ini-endorso na? Check. What's next? Kasi hindi pa ma-qualify ito sa mode of initiating. Kasi dapat daw i-refer ito sa Committee on Justice. Ito, mga kaisyo. Filing, Section 3. A verified complaint for impeachment by a member of the House or by any citizen. Okay, that is paragraph B. No? That is paragraph B dito. Upon a resolution of endorsement by any member thereof shall be filed with whom? Office of the Secretary General. Dapat i-file with the Office of the Secretary General. And what's next? According to the House Rules on Impeachment Proceedings, mga kaisyo, it must be immediately referred to the House Speaker. It must be immediately referred to the Speaker. Kaagad-agad. Hindi forthwith, but immediately. So kapag endorso ng isang impeachment complaint,
ng isang ng kahit sinong kongresista, kahit sinong member ng House of Representatives, doon sila mag-file sa Office of the Secretary General at dapat kaagad-agad itong i-refer sa Speaker. Dapat itong i-refer sa Speaker. So anong nangyari mga ka-issue kasunod? Nang pag-file nila at pagtanggap doon sa Office of the Secretary General, ito ang nangyari. Sabi dito, despite the filing of the 3 impeachment complaints, the House of Representatives did not act on them nor refer them to the Speaker of the House until kailan? February 5, 2025. Nakuha nyo mga ka-issue? Nakuha nyo? Oo. Ito, nasubmit nila December pa. Sinubmit ang 3 December pa. Pero kailan ito inaktuhan ng Secretary General na si Reginald Velasco mga ka-issue? Kailan ito transmit o ni-refer doon sa Speaker of the House na si Tambaloslos? On February 5, 2025 pa mga ka-issue. Isn't that a violation of their own House rules? Kaya't sinabi dito sa naging desisyon mga ka-issue ng Korte Suprema na walang discretion ang Secretary General kung kailan niya i-refer sa Speaker itong mga impeachment complaints na ito. Sabi dito, basahin natin yung desisyon mga ka-issue. Saan yun? Ito. Third, Article 11, Section 3 of the Constitution clearly requires that a verified impeachment complaint be immediately put in the order of business within 10 session days. Ang ginamit dito mga ka-issue, hindi nakalagay dito sa Constitution ang salitang immediately. Basahin natin dito sa 3.2. Wala nakalagay dito na immediately. But those impeachment complaint shall be included in the order of business within 10 session days. Ginamit lang ng ponente ni Leonen, ni Justice Leonen, mga ka-issue, ang salitang immediately dahil kinuha niya ito galing dito sa House Rules. Kuha nyo? Kinuha niya yan galing dito sa House Rules. Sabi ni Leonen, neither the Secretary General nor the Speaker of the House is granted by the Constitution any discretion to determine when this period commences. Neither does the House of Representatives have any discretion except to refer these matters to the proper committee within 3 session days. Within these periods, the House may opt to consolidate all impeachment complaints properly commenced and endorsed. Nakuha nyo ang ideya? House Rules nagsabi immediately. Anong ginawa ng Secretary General? Walang ginawa mga ka-issue hanggang February 5. Ano nangyari sa February 5 mga ka-issue? Ito, para malaman natin. On February 5, dito muna. Ito. Despite the filing of the 3 impeachment, the House of Representatives did not act on them nor refer them to the Speaker of the House until February 5, 2025, when Secretary General Reginald Velasco transmitted them to Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Under Article 11, binasa natin ito kanina, the verified complaint for impeachment should be included in the order of business within 10 session days from receipt and immediately referred to the House Committee on Justice within 3 session days. Take note, must be referred to the House Committee on Justice within 3 session days. So, dahil inupuan, hindi gumalaw yung 3 impeachment mga ka-issue, so hindi na ito na-refer sa House Committee on Justice.
So masasabi ba natin na hindi na-initiate dahil hindi na-refer sa House Committee on Justice, in which their rules say so, di ba? By filing a subsequent referral to the Committee on Justice. Anong sa tingin nyo mga ka-issue? Baka masabi nyo, oo nga no, hindi na-initiate dahil sabi ng House of Committee ng House Rules, dapat ito ay immediately ma-transfer, ma-refer doon sa speaker, tapos ito ay dapat ma-submit, or the term used here, ma-refer sa Committee on Justice pagkatapos ng matanggap ito ng Speaker of the House. Dahil ano ang rason? Maibilang ito sa order of business. So, dahil hindi gumalaw, wala bang nangyaring initiation? Na-initiate ba o wala? Mga kayo, sige, tanungin ko kayo sa mga nanonood dito, base sa House Rules. Sige. Now, dahil mga ka-issue, on that same day, yon na ang nagpirmahan sila. Ito, on the same day, February 5, 2025, during Congress' third and final regular session, the members of the House were reportedly summoned to Romualdez Hall for a caucus. So ito yung nagpirmahan sila mga ka-issue. During the said caucus, members of the House filed another impeachment complaint. And this is the fourth impeachment complaint mga ka-issue, pursuant to Article 11, Section 3.4, which is the one-third option on filing an impeachment complaint. Ito, paragraph 4. In case the verified complaint or resolution of impeachment is filed by at least one-third of all the members of the House, the same shall constitute the articles of impeachment. Dito na nakalagay yung salitang forthwith proceed. Dito na natin mababasa yung forthwith. Okay. Anong ginawa ng mga mambabatas mga ka-issue sa lower house? They use this option, one-third. Take note Same house rules Same house rules. Take note. Verified complaint or resolution of impeachment filed by at least one-third. Anong ginawa nila mga ka-issue? Anong ginawa? Sabi dito, pagkatapos nilang magpirmahan, hindi isinalang sa plenary mga ka-issue, hindi sila nagdebate, nagpirmahan lang sila. Kahit yung ibang mga kongresista akala nila pang-snacks lang daw yun mga ka-issue. O kaya attendance, kaya pumirma sila doon. Pero impeachment complaint pa pala yun mga ka-issue. Ito, fourth impeachment. As implemented by the House Rules on Impeachment Rule 2, Section 2C. Yun, binasa natin kanina. These provisions allow the filing of verified impeachment complaint by at least one-third of all the members of the House. Thereafter, the verified complaint shall constitute the articles of impeachment based on Article 11, Section 3.4. And trial by the Senate shall forthwith proceed. So, pumirma 215 out of 306 members of the House of Representatives. And then, that fourth impeachment complaint, hindi isinalang sa plenaryo, walang debating nangyari, ay ipinasa kaagad ng House Secretary General mga ka-issue sa Senado on April 5, the same day, by 4:47 in the afternoon. Now, what is wrong with what they did? Anong nangyari? Take note po for mode of initiating. It must be, after filing, refer to the Committee on Justice. Nirefer ba ng Committee on Justice itong paragraph C mga ka-issue? After nagpirmahan sila, after yung 215 na pumirma mga ka-issue sa impeachment complaint na isinampa? Yes, nakalagay dito na after that. But may house rule sila na dapat bago muna
i-submit sa Senado yung impeachment complaint, mga kaisyo, dapat sinunod mo na ito, referral to the Committee on Justice. Pero walang nangyari. Walang nangyaring referral to the Committee on Justice. So ano ang say ng Korte Suprema nito, mga kaisyo? Kung bakit naging unconstitutional ang nangyari? Okay, basahin natin yung bahagi sinabi dito, mga kaisyo. Okay, magtatapos na po tayo. Maraming po salamat. Marami-rami po ang nanonood sa atin dito. Thank you very much for you all. Sana'y nagsalita dyan sa group chat natin para ma-recognize naman kayo kahit papaano, mga kaisyo. Saan ba yun? Wala. Ito. Sabi ng saan ba yun? Ayan, ito. Respondents were able to comply with Article 11, yung House of Representatives, by putting the 3 endorsed impeachment complaints in the order of business. Okay. However, since the 19th Congress terminated the 3 impeachment complaints by means of archiving it, mga kaisyo, it became unacted upon. Since these complaints were archived, they were effectively terminated and dismissed. Fourth, the filing of the articles of impeachment under a different mode, yung 1/3, is different from the Section 3.2, yung private or citizen submission or filing. Therefore, it is different, a separate mode of initiating an impeachment complaint. Therefore, it is already barred by Article 11, Section 3.5, the 1-year bar rule. Fifth, Article 11, Section 3.4 does not exist in isolation of the other provisions of the Constitution. Ito, due process na pala to. Ito. In other words, the decision of the Supreme Court says na ang sinampang impeachment proceeding, mga kaisyo, na initiate ay 4. Issue 101. So there were 4 impeachment complaints, mga kaisyo, na isinampa within 1 year. So ang sabi ng Supreme Court, ang isinampang mga impeachment complaints, yung unang 3 ay napasok sa order of business. Take note, mga kaisyo, kung kailan maging order of business ito sa Kongreso. Kailan? Pagkatapos ng Committee on Justice. Walang nangyaring Committee on Justice, diretso doon sa plenaryo by means of archival, mga kaisyo. Nakuha niyo po, mga kaisyo? That is why the Supreme Court declared it as unconstitutional dahil una, nilabag nila ang kanilang sariling patakaran, ang House rules nila on impeachment proceedings, hindi dumaan sa Committee on Justice, instead, dumiretso, mga kaisyo, dumiretso sa order of business. Doon, mga kaisyo, sabi dito, respondents were able to comply, putting the 3 endorsed impeachment complaints in the order of business. Pero hindi, dahil in-archive ito, mga kaisyo, it is deemed dismissed. In other words, it was acted upon totally. But yet, the rest are being violated, mga kaisyo. Mismo, ang House rules nila are violated. So, kailan natin trigger, mga kaisyo? When the 3 were archived. Dahil hindi ginawa yung mga patakaran, hindi sinunod yung patakaran, hindi idinaan sa Committee on Justice, at yung pang-4 ay diniretso sa Senado, mga kaisyo, without even passing through or referred to Committee on Justice. So sana'y nakuha nyo po, mga kaisyo, ang paliwanag po natin tungkol sa initiation
tungkol sa naging desisyon ng Korte Suprema tungkol dito sa 1-year bar rule mga kaisyo. Sana naway nakunan nyo po ng o naintindihan nyo po ang ating paliwanag kasi wala naman, tahimik naman ang mga audience natin dito mga kaisyo. So tahimik kayo. So I hope na nakuha nyo mga kaisyo. So nag-overtime na po ako kasi may idadagdag pa tayong talakayan mamaya. So hanggang dito muna lang tayo tayo. Hanggang dito lang muna ako. Dito sa ating palatutunan ng ito po ang inyong lingkod na si Pansamantala po munang mamaalam. Tandaan mo lamang ang may alam. Bye-bye. At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinaukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.